Kasama natin si Buddy Noli tsaka yung isang kapatid ko si Kuenante. In 500 meters, turn left. Para makuha natin. Kayo si Sir Rogelio, sir? Oo. Si Matt. Mali yung framing kagad mga boss. Mali po itong parang old style. So halos ganyan na po lahat. So pag sound system. Ako na po. okay. Ayun yung gastos. Ayan. Ayan. Tara na. Ayun. Okay, ito yung bahay. Ito, tingnan natin, oh. So, i-update naman natin yung project. Nag-apply na yan? Di ba? Pasok na po tayo dun sa papuntan tayo. Alas 12. Wala yung mag-English yung mga kasama natin eh. Come here. Ng roderang bakal namin para konting masilyan na lang yung tara na rin. Magagabay na rin. Kapit na tayo English ka. English ka ba ito ala? Oh, ito yung ano natin, lakad natin bukas. So bukas pupunta pala tayo. Ayan, magandang araw po sa inyo mga boss. Ayan, punta po tayo ng Lawak. So meron po tayong pupuntang project. So matagal na po itong nakapila. So ngayon lang po natin papasyalan. November pa yata na dapat maumpisa nito. So ayan. So kasama natin si Buddy Noli tsaka yung isang kapatid ko si Kuenante. Ayan. So dalawang site yung pupuntahan natin. Tapos mamaya punta tayo ng Alaminos. I-update natin yung project natin doon, yung house project. So dito na tayo sa Tiplex. So let's go. In 500 meters, turn left. Yun, pero hintayin muna natin yung ano natin. Si Busing. Sige po sir. Parada lang kami dito sir. Sige, parada mo muna. Mag-usap tayo para makuha natin. Sige po sir. Yan si Sir Rogelio. Sir, kayo si Sir Rogelio sir? Oo, Ako si Matt. Latay. Okay, so dito na tayo. Kasampagaan, Lawak Pangasinan project. So ito pa yung ano pupuntahan natin. Ginawang ano? Ginawang kahoy. Mali yung framing kagad mga boss. Pangkahoy yung ginawa nila, parang 2x2. Puro paring lang ginawa. Puro paring yung nilagay. Parang carrying channel. Ay, pinakaduma po doon na eh. Okay, so drawing tayo. Drawing natin to. So may metal frame na, kaya lang so hindi maganda yung pagkaka metal frame niya. So mali po to. So parang old style. So halos ganyan na po lahat. So pag gagawin namin ito, tatanggalin po namin lahat ito. Lahat ng metal frame niya. So hindi po siya standard. So square ang nangyari. So drawing muna tayo mga boss habang hinintay natin yung may-ari ng bahay. Ayan mga boss. I-vlog na kayo ma'am. Okay. Si ma'am. Mag-Jackie po ma'am. Jackie Castillo. Jackie Castillo. Si Ma'am Josie. Ma'am Josie.
Joey ando sa labas. Vlog to naman, vlog to ni sir. Ayan, Joey Castillo. Si Sir Joey Castillo. Sila po yung may-ari ng bahay na gagawin nating kisame. Thank you. So may lakad po daw sila, so si Sir muna yung mag-asikaso sa atin dito. Okay. Sila yung magpapagawa, si Mr. and Mrs. Jackie and Joey Castillo. Okay. Saan po kayong galing naman? Ay, saan? Las Vegas. Las Vegas. Sa Guam kami. Birthday niya kagabi. Kagabi kayo pag- Ay, happy birthday ka pala sir. Thank you. Happy birthday. Ilan taon na po? Nag-56. Lasing na lasing, nag-pass out pa yung iba. Magdamag kami kasi nagkaroon kami ng sound system. Ako nag-host. Hindi sila nag-invite. Hindi sila nag-invite sa susunod. Dito ito. Hindi, pag yung halimbawa matapos mo, pag nagtanuhan tayo, ikaw na mag-vlog. Yes. Mangyayari yan natin. Mangyayari yan. Pag napilis natin, step by step tayo. Wag po kayong mag-alala ma'am, nasa mabuting kamay po kayo. Thank you So, so much. ayan. Yes. Lahat po ng project namin, hindi pa umalis na sa bahay nila, hindi sila nakangiti. Taga San Manuel, Tarlac siya. Ay, San Manuel po, malapit lang po dun sa, sa Paniki. Malapit lang po dun. Yes. Tukero, Mr. Ko. Yeah. Okay, so nice meeting you. Tukero, sir? Ay, ma'am? Tukero, Tukero Tapilyedo da. Okay, maraming Nakaabang palagi ang vlog ni Joey sa'yo. Sa San Manuel po daw, sir. Kapag ako ni Justice Token, arte. Sige po, ma'am. Sige. May iwan muna kami rito. i-komatipe. Ayan, so may lakad po sila Sir Joel. Ayan, so dito muna tayo para mag-drawing. Okay. Okay. So tara. Okay na. Ilan na yung pag-ganon pads? Okay, so halos lalagyan na po ng metal frame lahat mga boss. Ayan, so may insulation din sila nilagay sa taas. Kaya lang hindi po pwede yan. Alanganin yung mga ganyang diskarte. O yan o, tatanggalin pa natin to. May trabaho pa to. Daming tatanggalin. Sayang yung gastos. Ayan. Okay, so na-drawing na natin yan o. Drawing na natin ngayon. Lalagyan na lang natin ito ng design sa bahay. So salas hanggang sa kusina. Dining tsaka kusina. Okay, so save na natin to. Video kang bit. Ano sir? Okay. Tara na. Tara na. So meron pa tayo isang pupuntahan. Okay, so ayan, dito naman tayo sa kabilang site for ocular visit. Yan sa Takiling Street, Alma Mones. Yan, sino ba to? Alma Mones Palad. Yan. Ayun. Ayun pala yung may ano doon, no? Kaya lang ano, maliit yung daan. Okay, dumadaan yung mga sasakyan. Hello ma'am, kayo po si Ma'am Alba? Ay, Nasa abroad. nasa abroad po siya. Sige po ma'am. Ano pong mawala, ma'am? Saan kayo? Tarlac po. Diba? Sukatin na po namin ma'am. Okay, so ito yung bahay. Ayan o. Look. Ibag mo, hit. Ibag mo. Matiting ang dito. Okay, so ayan o. Dito to sa second floor. Sige po ma'am. So ito yung isang pinasyalan natin. Ayan o. Ito yung master bedroom. Ayun o, shoutout kay
Sir Victor Chu. Ang flashlight niya nagagamit natin. Ito, tingnan natin, oh. Oh. May CR dito. Oh. Diba? Ayun, mas maliwanag pa. Ito yung master bedroom. Oh. Ang ganda dyan na gagamit natin yung niregalo sa atin na flashlight. Galing kay Mr. Victor Cho. Ano. Okay. Ayun na, tara na. So, punta na tayo ng Alaminos. So, mga 3 hours pa yung biyahe natin doon. 3 hours ba? 2 hours. Less than 3 hours. Traffic. So, mga 2:59. 2:59 and 59 seconds. Kasama pa rin natin si Labatinoli tsaka si Polo. Okay na natin. So i-update naman natin yung project doon. Yung mga ibang gustong mag-estimate doon, no? Lapit lang. Let's go. Kalbadyo nagata. Oops. Okay. Dito tayo sa Dagupan mga boss. Tingin tayo ng kan. Magkano na? 200 per kilo. 200 per kilo. Nay. Mataba. Ay, tayo, tulad natin. Sige po. 200 per kilo daw. 200 ka. Ya, tepat tigam. Oh, natatandaan ko kayo ah. Sila. Ano, dito tayo sa ano. Ano suka? Blagon. Oh. Ayan. 200 per kilo. Ayan, no. Ano ba to? Talaba ng Sige, tara pa kuno ya. galing sa ano sa pa, oh. Yeah, suka. Wow. Sarap po ang taba, oh. Thank you. Sarap. Yeah, thank you. Sana kami. Salamat, ah. Limang kilo. Tingnan mo isang kilo kung ilan yun. Kung gano'n karami. Medyo mo nga rin ako habang ano. Ayan pa sa kilo ko lang. Ganyo. Yan. Dahil video mo na magkano mo na ako. Video mo ko habang ano. Kaya pangyayari isa. Naka-play na yan. Ayun, no. Yun na yung 1 kilo. Okay, mamaya. Magmirinda muna tayo. Magkukuha muna ako ng 1 kilo. Ayun, no. Talaba. Pag-pretest ka ng kalahating kilo, tapos Ay, ito yung 1 kilo. 1 kilo. Hindi na timba-timba to? Kulang pa yan. 200? Bet ang mahal. Pumasok talaga. Ka na lang Yun na 300.
Ha? Patitira. Pero, 240. 300 yan. Ate ka, iba-iba yung ano niyan. Hindi, parehas. Malalaki. Nakatipa na yung ano. Medium size namin. 300. Pares lang yan? Parehas. Sige. Ilan, sir? Dalawa. Para. Hindi na to. Hindi na to. Oh, ipila lang yan. Ako parang sa tayo ka nagdimot tatalabo yun. Sige. Dati ini. May malalaki lang. Parang sila lahat yan. Hindi tinapay na yung manang, di mo manong. Tinapay. Mga kayo lang libre. Sige. Buga walang ilaw na kanin niya. Di mo masama magbuga. Inaantok kami kasi. Oh, magkano na lahat? Ito, 800. 800? Wala lang ano, 700 na lang. No. Kaya suki ako ni nanay. Alam niya, nasa sticker ko kung ano. Ayun pala oh. Andiyan pala, kalo. Andito pala, ang gaba. Sabi ko sa'yo, nandiyan. Oh, ayun oh. Tinatanong naman ako kung darating na lang. Bigyan mo siya ng ganyan dahil lalagay sa iskupita niya. Ah, sige, magbibigay ako. 700 no, nay. Hoy. Santos. Jay Santos, ayun, may skipita rin ako yun. May iskupita rin ako. Oh, ayan, nagbigay ulit ako ng sticker para sa kanya. Oh, isa pang sampal. Asan? Ay, yung skipita niya. Grabe talaga. Pinakita ko na Nagtitiksay din pala siya eh. Oh, titiksay. Alam mo yung nakuha niya yung tilapia dito na malalaki. Oo. Saka yung dalag. Kasama nga ako sa kanya. Magano nga kami dito. Dayuin ko siya. Ayun, nakarami na tayo. Diba? Alis niya kasi yan, sabi hindi niya maalis. Bak bumalik sila rito, hindi mo ako. Unlimited na ano to? Unlimited. Ganyan, dami kong ano. Thank you, Lai. Okay, salamat sila. O, tara. O, makikita niyo yung sticker ko rito kung gusto mong bumili. At saka nanay yun. Ito yung boundary ng Dagupan tsaka ano ba to? Bimali. Bimali. Tara na. Welcome to Amanjego. Ayan. So dito na tayo. Papasok na po tayo dun sa ano, papuntang site. Darat. Okay, dito na tayo. Ito. Sa bali ito yung kugatan. Ay, dito na tayo sa Alaminos project. Darlan. Ano na architect na eh? Daily good sir. Ang bilis nila rito ah. Pwede na magbubong. Duduwang nga pa. Ayun na. Ay eh. Uy. Doon na. Dito ba kayo? Tatay ka pa ay? Saudat malasak kuman. Sir ka dam? Namisap. Ay. Ay da mano ko kani ba dinuli.
Asidagan na. Araw din lang bakal yata ay. Tapos may swimming pool na rin tayo rito. O pwede na pala tayong kumuha ng pangbuhos dito eh. Tubig gawa, may water supply na tayo. Palitada po sila. Halos naghahabolan po sila nung sa may Santa Ignacia project. Ito yung master bedroom. Tapos toilet and bath. So nakabang na lahat ng electrical sa plumbing niya. Tapos dance office, tapos living room, dining, tsaka kitchen. Tapos dirty kitchen po doon. Tapos toilet and bath, tapos room 1 tsaka room 2. Ha? Anda ba? Bagsa nakatong tumagawin sa may isa. Gawin daw. Agad ka garudan? Tay ko ito. Sige, uwi na doon si architect. Kanina pa siya rito. Ano oras ka sa Mampatya? Alas 12. Siguro, dingat ka lang nun. So bukas baka turnover na rin doon sa ano, sa kabilang project doon sa Paniki. Ay, nakapagpalitada na rin sila rito. Yung mga kantuhan na lang yung maiwan dyan. Ganda ng buhangin nila dito ah. Pino yung buhangin nila. Ayun o. Nakapagpalitada na rin sila dito sa taas. Doon sa kabila halos natatapos na rin yung palitada doon. Makakantuhan na lang. Pati dito, ayan. Ditong banda, hindi pa tapos. Lapit-lapit na to. Siyempre, nag-import kami pa yun eh. Nag-import. Hello sir. How are you doing? Man. Yo, what's up? Meron po tayong import. Pabilis yung trabaho natin. Galing sa ibang bansa yan. Dollar yung sahod yan mga boss. Oh. Tinuturuan niya mag-English yung mga kasama natin eh. What country you were from? Katawa to ano na. Katang nakataw, mabalbalin mo. NOG, come here. Si NOG po yun. NOG. Yo, NOG. Come here. Alam, mayayain yung ano natin. Mayayain yung importer natin. Ayos ah. Parang nakatansi ah.
Ganda ng ganda ng buhangin. Ganda ng pinisign ng rodelang bakal namin para konting masilya na lang yung ipapahid natin dito. Ay sumaro nung arabidin na to. Sumaro nung plastering, bubong. So naka-order na yung nito, roofing niya. Pati spandela dyan. Sabay aji na-order ayun sir. Okay, so tinatapos na lang nila ng banda rito para bukas lilipat po sila ng ibang pwesto. Tara na rin, magagabay na rin, malayo pa yung biyahe natin. Okay, so ayun, shoutout kay sa Marvin de la Cruz Crescendo, saka kay Ma'am Michelle. Ayan. Lapit na tayo magbubong, bubong na lang kulang. Okay. Sige pa naman. Hello G. Hello G. Gaya ka na bro. We're going na. English kan. English Bisa ka na. ba ito ata? Oh, ito yung natin si NOG. Oh, ikaw. Ikaw na, vlog ka. Ay, hindi kasi ako naintindihan, dapat English. Ano ba, sikat ikaw? Pinakamong ko na. May si NOG Nagbabaan. Sige pa naman. Sige sir, ingat. Ayan, gagabihin na po tayo. So 5:33 na po tayo umalis dito sa Alaminos Project. So ayan, maraming salamat po sa mga laging nanonood sa ating vlog. Ayan. So abangan nyo po yung lakad natin bukas. So bukas pupunta pala tayo ng San Vicente before and after ng project natin doon. Tapos ewan ko kung matutuloy bukas yung turnover sa Paniki Project. Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.